Tiniyak ng bagong gobernador ng Batangas na suportado niya ang kampanya contra-coal at commercial mining. Kabilang ang mga nasabing usapin sa mga may init na issue sa lalawigan ng Batangas. May report si Gads Rodelas. Nakakita ng mahigpit na taga-suporta ang mga no-to-coal advocates ng Batangas sa katauhan ng bagong upong gobernador at vice gobernador ng lalawigan. Sa kanyang talumpati pa lang matapos makapanumpa bilang punong lalawigan, Inihayag ni Governor Mandanas ang kanyang magiging pulisiya patungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Suportado naman ito ng kanyang bise na si Sofronio Nasona Jr. Bukod sa usapin ng ilegal na droga, ang usapin ng coal at commercial mining ang ilan sa pinakamainit na isyu sa lalawigan ng Batangas. Matatanda ang ilang beses na nagsagawa ng malawakang pagkilos sa probinsya at sunod-sunod na kilos protesta para tutulan ang panukalang pagtatayo ng 600 megawatt coal-fired power plant sa barangay Pinamukan Ibaba, Batangas City. Sa kabila nito, nakalusot sa Sangguniang Palunsod ng Batangas ang panukala ng bumoto pabor sa hinihinging locational clearance ang mayorya ng mga kagawad at inirekomenda ng Committee on Environment urban development zoning and land use ang pagbibigay ng locational clearance sa application ng J.G. Summit Holdings Corporation. Ang J.G. Summit Holdings Corporation ang siya rin namang may-ari ng Olifin Snafta Cracker Plant na matagal nang inireklamo sa madalas na pagbubuga ng maitim at mainit na usok at mabahong amoy sa Batangas Bay. Sa kasalukuyan, patuloy ang operasyon ng dating Batangas Coal Fired Thermal Power Plant at ngayon ay SEM Kalaka Power Corporation sa bayan ng Kalaka na pag-aari ng DMCI Holdings at DJ Consunji Consortium. Sa isyu naman ng pagmimina, nananatili pa rin mainit na pinagtatalunan ng aplikasyon ng Egerton Gold Philippines Incorporated sa bayan ng Lubo. Ang aplikasyon ay tumutukoy sa pagtatayo ng malaking open pit mining. Ayon sa mga cost-oriented groups, Mawawasak ng pagmiminang ito ang malalaking bundok ng lubo at malilipol ang ekta-ektaryang bukiri ng mga magsasaka at pinagkukuna ng tubig. Isa ring malaking banta sa Verde Island Passage ang mga tailings at pagguho ng lupa. Ang Verde Island Passage ang kilalang center of the center of marine biodiversity sa buong mundo. Sa isang hiwalay na panayam, Tiniyak naman ni Vice Governor Nasona na susuportahan ng Sangguniang Panlalawigan sa ilalim ng kanyang liderato ang mga pulisya ng administrasyong Mandanas partikular sa usapin ng pangangalaga ng kapaligiran. Mula sa Batangas para sa Eagle News, Gads Rodelas, I am 1 with 25.